Araw ng linggo ngayon, ang araw na nakatakda ang muling pagkabuhay ni Armando, ang hari ng mga aswang. Hindi ko pa rin maintindihan kung bakit taon-taon ay linggo nila tinatangkang buhayin ng hari. Dahil ba yun ang araw ng pagpapahinga ng Diyos? Hindi ko alam. Ako ang palaging ipinapadala ni Pinuno sa misyong to. Ako lang kasi ang may dugong aswang sa grupo naming mga manunugis. Kapag ang ibang kasama ko kasi ang ipinadala sa misyong to, ay paniguradong maaamoy sila ng mga kalahi ko. Magtatagumpay ang muling pagkabuhay ng hari ng mga aswang at paniguradong lalakas ang kanilang puwersa. Mas mahihirapan kami kapag ganun. Masasayang ang buong taon naming pagmamanman sa grupo ng mga aswang na yon. Papalit-palit ng lugar kung saan mabubuhay ang hari nila. Mabuti na lamang at may kasamahan kaming nagtatrabaho sa isang ahensya ng gobyerno. Kung kaya't madali lang para sa amin ang matukoy kung saan lugar muling mabubuhay ang haring aswang. At ngayong taon, sa Pampanga. Sakay ng aking motorsiklo, ay binaybay ko ang lugar, papunta sa mismong lugar na pinagkasunduan ng mga aswang. Habang nagmamaneho, ay inaalala ko pa rin ang mga tagubilin sa akin ni Pinuno. Boyet, tandaan mo, 60 segundo lamang ang mayroon ka. Yun lang ang oras na hindi pa nababalik ang kapangyarihan ng hari. Yun lang ang oras na maaari itong makatamo ng matinding pinsala. Basta mapatay mo na ang hari, ay mabilis ka nang tumakas at huwag nang lalabanan ng mga natitirang aswang. 10 beses ko nang napapatay ang hari at naisasagawa ng maayos ang misyon. Kailangan ko lang mag-iba ng itsura taon-taon. Nang sa gayon ay hindi ako mamukaan ng mga aswang. Kung sa amoy naman ay walang problema. Magkakapareho kami ng amoy kung kaya't hindi nila ako mabubuko ng dahil lang doon. Ngayon nga ay nagpahaba ako ng buhok na aabot sa aking balikat. Pinalago ko rin ang aking bigote at balbas. Nang sa gayon ay hindi lumantad ang totoong itsura ng aking muka. Ako lang talaga ang nababagay sa misyong to. Mahahalata kasi kapag ibang kasamahan ko ang ipinadala. Magaling din na manunugis ang mga kasamahan ko. Subalit kinakailangan nila ang kanilang mga sandata para lumaban. At mahahalata kapag daladala nila ang mga yon sa ganitong uri ng misyon. Hindi kagaya ko na hindi na kinakailangan ng sandata. Tulad ng dati ang matutulis kong kuko sa aking mga daliri ang muli kong gagamitin para muling mapatay ang haring aswang. At pagkatapos noon ay muling mabilis na tatakas. Ilang oras na pagmamaneho ay narating ko na ang isang kalsada na may malawak na taniman ng palay sa magkabilang gilid nito. Marami na ring iba't ibang klaseng sasakyan ang nakaparada roon. May magagara at may mga luma. May iba't ibang klaseng motorsiklo rin. Nang iparada ko ang aking motor, ay bumaba ako mula sa pagkakasampa rito. May isang payat na lalaki ang lumapit sa akin. Junjun daw ang pangalan niya. Paika-ika yun sa paglalakad. Payat kasi ang isa nitong hita at binte. Marahil ay may polio. Maaari bang makisabay? Bago lang kasi ako sa samahan kaya hindi ko alam ang eksaktong lugar. Sambit nito na nakangiti pa. Tumangulang ako bilang pagtugon. Iniiwasan ko ang pagsasalita dahil sa isang maling pagkilos ko lamang ay maaari akong mabuko. Marami na ang napapahamak ng mga salitang lumalabas sa bibig ng isang tao o nilalang. 30 minuto naming binaybay ang taniman ng palay. Kapansin-pansin ang malakas na anghit ng payat na lalaking yon. Hindi maikakailang isa rin itong aswang na agaya ko. Narating namin ang isang imbakan ng palay. Nauna na akong pumasok at iniwan ang payat na lalaki. Napakalawak ng lugar na yon
Marami ng tao sa loob. Nangangalingasaw ang matinding anghit. Ano pa nga ba ang inaasahan ko? Mga aswang ang mga naroon. Mga aswang na iba't iba ang katayuan sa buhay. Base sa mga kasuotan nila, may mayaman din at dukha. Paunti-unti ay pinipilit kong makalapit sa unahan kung nasaan ang katawan ng hari. Subalit napakahirap dahil hindi kagaya ng mga nagdaang taon ay parang hinaharangan ako ng ilang naroon para makalapit sa unahan. Ilang sandali pa ay nagsalita ang lalaking nakatayo sa unahan katabi ng bangkay ng hari. Bago natin simulan ang seremonya, ay nais kong ipaalam sa inyo na may isa na tayong kalahi ang nakapasok sa ahensya ng gobyerno. Alam na natin kung sino ang tampalasang taong-taong pumipigil sa pagkabuhay ng hari. Yun lamang ang naisambit ng lalaki at ang lahat ng mga aswang na naroon ay tumingin na ng masama sa akin. Saka ko lamang napansin na ang mga aswang pala na malapit sa akin ay mga kalalakihang pinakamalalaki roon. Ang dalawa roon ay mabilis na nagpalit ng anyo at mas lumaki pa ang katawan. Kung anong ikinalaki ng mga katawan noon ay siya namang ikinapangit ng mga pagmumukha nito. Pinagtig-isa-isahan nilang hawakan ng mahigpit ang aking mga bisig. Ang isa namang lalaki ay naging malaking itim na aso at sinakmal ako sa paa. Hindi yun bumitaw sa pagkakasakmal sa binti ko. Hindi ako pumalag o nanlaban. Isa lang ang nasa isip ko, ang maisagawa ang misyon. 60 segundo lang ang mayroon ako mamaya. Magsasayang lang ako ng lakas kapag ngayon pa lang ay nilabanan ko na ang mga aswang na yun. Sinimulan ng mga aswang ang seremonya. May sinasambit ng mga katagaang lalaki sa harapan na sinusundan naman ng lahat ng mga aswang na naroon. Na nasundan pa ng mahahabang pag-ungol at pag-alulong ng mga ito. Maya-maya ay bumangon na ang bangkay ng haring aswang. Indikasyon na muli na itong nabuhay. Nagsimula na ang 60 segundo na pagkakataon ko. Nagpalit na ako ng anyo at naging isang malaking itim na aso. Nilapa ko ang dalawang lalaking malalaki ang katawan na kanina'y nakahawak sa magkabila kong bisig. Nagpambuno naman kami ng asong kanina'y kumaagat sa aking binti. Halos 40 segundo rin ang nasayang bago ko mapatumba ang 3. 20 segundo na lang ang mayroon ako. Subalit napakaraming aswang ang naroon na nagbago na rin ng anyo at naging isang halimaw. Nang sumigaw ang isa sa mga naroon, Protektahan ng hari! Baka makalapit yan! Nang lingunin ko ang nagmamay-ari ng tinig, ay ang kaninang payat na lalaki pala na may polio yon. Yung nagpakilalang Junjun. Nasa unahan na ito ng hari at wari pinoprotektahan nito. Isa pang katagaang binitawan nito habang naangiting nakatitig at nakaturo sa akin. Ikaw, tampalasan! Hindi kita hahayaang makalapit dito. Ang dapat mong gawin sa ngayon ay tumakbo papalayo sa lugar na to. Iyon lang ang naisambit nito at mabilis na hinarap ang hari ng aswang at itinarak ang isang kamay nito sa tiyan ng hari. Binunot yun at muling itinarak. Nakangiti pa nitong binunot ang kamay sa sikmura ng nakabulagtang hari at mabilis na tumakbo papalabas ng imbakang yun. Manghang-mangha pa rin ako sa nasaksihan ko. Bakit niya ginawa yun? May traitor din pala sa samahan nila. Isa pang ipinagtataka ko ay ang mabilis nitong pagtakbo, gayong may polio to. Kapatid, sabi ko tumakbo ka na palayo eh. Ang tigas ng ulo mo. Sigaw nito na nasa labas na. Itinigil ko na ang pakikipaglaban. Palaging ganoon ang nangyayari. Tila nawawala ng lakas ang mga aswang na naroon sa tuwing napapatay ang hari nila. Na siya namang taon-taon kong sinasamantala para tumakbo ng mabilis at makatakas. Nang makarating ako sa kalsada kung saan nakaparada ang aking motor, ay hindi ko na nakita ang payat na lalaking may polio na si Junjun. Mabilis akong sumampa sa motorsiklo ko. Binuhay ang makina at mabilis itong pinasibat.
nakabalik ako sa Maynila. Tanging sugat lamang sa kaliwang binti ang natamo ko. Kaharap ko na ang pinuno namin at ang mga kapatid kong manunugis sa loob ng isang kwarto. Nagsalita si pinuno. Kailangang mas maging maingat na tayo ngayon. May aswang na rin pala ang nakapasok sa ahensya ng gobyerno. Oo nga pala, ipinapakilala ko sa inyo ang inyong magiging bagong kapatid. Sambit ni pinuno. Bumukas ang pinto at pumasok ang isang payat na lalaki. Junjun? Gulat kong naibulalas. Nagulat ka ba, Boyet? Nang makutuban kong medyo masela ng magiging misyon mo ngayong taon, ay siya ang inatasan kong sumuporta sa'yo. Maganda kasi ang kapangyarihan niya, at di na rin kailangan ng sandata para lumaban. Kayang patigasin ni Junjun ang sarili niya o ang anumang bahagi ng katawan niya, anumang oras niyang gustuhin. Paliwanag ni pinuno. Pinuno, aswang rin ba siyang katulad ko? Bakit ganun ang amoy niya? Ang baho rin katulad ng sa akin. Nagtataka ko pa ring tanong. Hindi siya aswang na agaya mo, Boyet. Sadyang malakas lang ang anghit niyan. Hindi kasi nagtatawas eh. Kung kaya't siya ang ipinadala ko para makasuporta sa'yo. Tiyak na hindi siya mabubuko ng mga aswang dahil sa matinding anghit niya. Dugtong na paliwanag pa ni pinuno. Pumaimbabaw ang malulutong na halakhakan sa loob ng kwartong yon, kasama ng aking mga kasamahan na manunugis, na itinuturing ko ng mga kapatid. Bukas palad naming tinanggap si Junjun bilang isa na ring manunugis.